ating ngayong pag-uusapan ang aking binili sa Moto World na F1 Oxford 35 liters na tail mount. So, magkano ba yun? I think 4,500. So, yan po yung price. Yan. So, gusto ko na ipakita sa inyo kung ano yung binili ko. Tara! Ito yung binili ko. Tingnan natin. Gusto ko lang i-share ito sa inyo mga kaibigan kung sino man ang gustong bumili sa inyo ng tail bag. So, ito siya. So, ating buksan na kung ano ito. Yan mga kaibigan. Ito yung F1 Oxford. So, sabi dito F1, so 35 liters tail pack, 100% polyester, waterproof liner, reflected print, converts to a backpack, detachable base, unique safety strap, external pockets, expandable, elasticated knitting, and personalization color insert. Yan mga kaibigan. So ito yun. So ating titingnan to ang loob nito ha. Yan. So ating buksan na mga kaibigan kung ano nasa loob nito ha. Buksan na natin to. Pag-i-expand yan. Ayan. Ganyan pala siya pag-expandable. So, ito yung mga strap niya. So, ito din yung lining niya. So, pag i-detach pala natin. Yan. Ito. Tapos, ito yung zipper na kung saan ay i-detach. Yep. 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 Yan. So, ito yung maiiwan sa motor. Yan. Ito ay ilalagay dun sa strap sa motor sa kanyang bukuan. Ganyan. Ito yun. Okay, next. Buksan na natin kung anong nasa loob nito. Hindi pa lang kung excited pa ako o ano. What? So, yan. Yung talaga siya binuksan din. Yan. So, sa loob may nalagyan pa dito ng mga yung ORCR mo. Documents para ito mo na lang ilagay yung ORCR mo para hindi ka nang bubukas ng upuan mo sa yung motor. Tatanggalin mo pa kaya yan, mapuperwisyo mo pa yung police or kaya kung sino mo mahuhuli sa'yo, mapuperwisyo mo pa yung tatanggal ka. So meron mo pa dito isang packet. Ayan. So meron pa din guideline, first time guideline, luggage guideline. So, ilan ba ito? Hindi ko na po. So, buksan natin. So, kunin ko dito. Buksan natin. Okay. So, apat. Okay. Ang nakalagay dito is do not overstretch, always keep pace and body out of recoil path. Do not use when strap has visible sign, wear or damage. Next, meron kang apat na strap. Yan. Ito yung
i-authorize mo, sabi nung tinanong ko yung binilhan ko sa Moto World, binili ko pala siya sa sa Westgate dito sa sa Moto Market sa Alabang. So ito ay ilalagay mo sa natin mamili ng kulay. Okay. Marami. Lagay mo dito siya. Dito. Yan. Pili ka ng kulay mo dyan para daw tumayo siya. O ganyan. Hindi mabulok-bulok yung So next is ano ba yan? Yan. So ito ay ito yung waterproof bag. So yan, dito mo ilalagay lahat ng yung mga documents na ayaw mo mabasa. Okay siya. Okay. Next, lagyan natin ng gamit. Lagyan natin ng gamit. Yan. So guys, meron ako dito 4 na stock. Kita niyo to. So yan. Ito pa. Saka to. Atin niyo yung ikakabit ito. Dito. Sa stock. Tuturuan ko kayo kung paano magkabit. Okay. Kabit na natin. Kabit ko na yung 4 na strap. Yan. So, ating kakabit ko mamaya sa motor. Yan. So, abangan natin yung iba natin gagawin pa. Hey guys, ito yung aking dadalhin at ilalagay dun sa 35 liters na tail bag. Yan. Itong mga gamit na to. Yan. Ito kasi para sa aking anak. So, ipapasalubong ko sa kanya sa pag-uwi ko. Ayan, may organic lollipop. Itong isa ay watercolor. Yan. Ito yung mga damit ko na ilalagay ko. Okay, panyo pambahay doon sa konting pantales. So yan. Ating ilalagay na yun guys sa ating tail bag. Pagkakasyahin natin yung lahat. So tingnan natin. Guys, ito yung 35 liters na yun, F1 tail bag. So pwede nyo rin gawin pack bag. Yan. So yan, ganyan siya. So ito yung harapan niya. So pasensya na kayo, pinagpawisan ako. Yan. So yan guys, yung pagre-review ko ng tail bag, sulit siya. Sa 4,500 kung ayaw nyo nung top box na may bakal na bracket, ito maganda to.